to my channel. This is Hangal Girl, ang yung hangal sa Kabukiran. So shout out sa aming landahan over there. Naklaro tayo sa akong nawong. So today's video ay wala akong ma-vlog, kaya ipapakita ko na lang sa inyo ang aming mga ginagawa ngayong Sunday sa aming bukid. So baka nagtaka kayo kung anong ginagawa ko sa aking buhok. Ang buhok ko masyadong ano bang tawag ng iganglis? Masyadong mainit ang panahon. Tingnan nyo ang mga kalangitan, ang araw. So masyadong mainit. Gipaningot ko, nagawsan ko guys. Char! Nagawsan kong singot, my God! So, ginaganyan ko yung buhok ko para hindi siya mainit. Hindi siya basta, ano bang Tagalog? Nahihirapan talaga ako sa tumang kalisod yung mga Tagalog na yan. So, nandito lang ako sa aming bahay kubo. At wala kang magawa. Wala kaming laag. Kaya dito lang ako. Oo nga pala, shout out kay Ate Sab sa aking t-shirt galing Hong Kong. Sinusuot niya. Sinusuot na. So, dito lang ako sa aking father dear guys. May ginagawa siya. Pa, anong ginagawa mo pa? Yung ano? Yung mga ganito? Maglagari daw kami guys. Anong lagari? Hindi man yung lagari, Ping. Hindi man lagari ng sirot-sutsing. Tingnan nyo guys. Papakita ko sa inyo ang mga kaganapan. Char! Wait lang. So guys, yan ang ginagawa ni Father Dear. Nagpuluan mi og sundang, itak sa Tagalog. Pero hindi ko alam kung anong Tagalog sa pagsakob at ang tawag nito, pagsakob at paglagay ng puluan or hawakan sa itak. Yung ganito ba guys? So, ganito, gumagawa si Father ng ganito guys. Puluan at saka yung sakob. Yung sakob sa sundang guys, sa itak. Ano pa? Wag na lang Tagalogin pa kay mahihirapan tayo sa tumang kalisod. So guys, ito, halimbawa ito. Ito yung itak ginawa ni Papa. Ikaw gumawa nito pa, no? So guys. So, yan ang ginawa ni Papa. Tingnan nyo. Ang puluan sa itak, mukwan siya. Anong tawag nito pa? Manok. Manok! Guys, manok daw to guys. Manok sa pa siyang sawa. Pa siyang ahas pa. Buti na lang may ganito. Anong tawag nito? Tapay. Mabuti na lang may tapay. So nagmumukha siyang manok pero parang mang ahas pa. Madami man ang ahas na manok po siguro na pa. No. So ganyan ang ginagawa niya guys. Ito din pa ano yun? Anong hala mukha mang nagagalit yan pa. Para bang anaconda ito. My goodness. Puluan with Papa Dear. So samahan natin si Father guys na magawa ng puluan. So desperado na ako guys, no. Wala na akong mai-content kaya kahit ano na lang. Sorry na agad. Sorry naman. Charot. Yan guys. Si Papa. Yan ginagawa niya. Ano siya. Wait lang. Bakit madilim? Madilim. So, maliit pa ako guys. Ginagawa na ni Papa itong ganito. So, mga taga dito sa amin, na yung mga itak nila, si Papa ang tagagawa ng ganito. Sakuban at saka puluan.
Tingnan yung manok. Wala, tingnan nyo nga ang manok, oh. Ginagawa ni Papa manok. Hindi naman to manok, no? Buti na lang may tapay. Agay. So, manok ba to? Hindi siya mukhang manok. Mukha bang manok? Mukha siyang ano, ahas. Wow. Charot. So, yan guys, ginaganyan lang yung kahoy. Tapos, pumuporma na siya ng ganito. Para sa kuban. Madami na nagpagawa sa kanya nito. Aww. Ano? Daghan na nagpahimo, no? Daghan. Tanan. Halos tanan. Intirong barangay. Oh, intirong barangay. Si Papa nang gumagawa ng mga sakuban. Baka gusto nyong magpagawa. PM nyo lang ako. Charot! So, yan lang ang aming kuan, guys. Yan lang ang mga ginagawa. Hindi mo tinapos pa. Pinuporma niya ng ano, ganito, oh. Kahoy. Isang bayana. Ay, nako. So, yan guys, lang ang ginagawa namin ngayong Sunday. So, ano kaya i-title ko nito, no? Wala man akong ma-vlog. Sir. Wala na makuha dito sa mo. So, loading man ako eh. So, si Papa nagsakuban pa there. Pupunta kami ulit ngayon sa asata pa. Manguha mi og kuan, panggatong. Mga mi sa aming bukid. So, ako talaga ang reyna ng bukid. Char! Tingnan nyo ang aking corona. Mga 8 billion yata to. Mga katumbas nito ang corona ni Catriona. Char! So, yan ang aming kabukiran. Ito ang inyong hangal sa kabukiran. Halika na pa. Tapusin mo na yung sundang-sundang mo dyan. Ay magmuha tayo ng panggatong. A few moments later. So, ayan guys. Si Papa nanguha ng kahoy. Amang gagikan pa? Ah, sa bundok daw siya galing guys. Nanguha siya ng kahoy, panggatong namin. Halika na. Halika na. Uwi ka na bahay. Latusin kita dyan. Pofo! So guys, I'm back. Si Papa is... Wala, nangahoy na si Papa. So ako, naglaglaag lang ko diri sa kasapaan. Hoy, pakita sa inyo ang akong dalan. Every time nga mo trabaho ko, inaani siya kalapok guys. So karon kay mainit siya. Mainit dito sa aming bukid. Pasensyaan mo niya ako. Oy. At pasensya ko na kayo sa aking mga corona. Char! Wala yung himol rong adlawa. So, ipakita ko sa inyo ang aking daan. Hindi bitaw, papunta ako sa may tindahan. Kaya nagkunti lang vlog lang din ako para, you know, ha? Char! So guys, doon ang aming bahay kubo. Yang mga papaya na yan ay hindi amin. Charot! So, pumunta ako doon sa may kalsada. Dito ang aming daan at may kasapaan siya. So, pag palaging umulan, baha yan dyan. So, pag baha, dito ako dadaan sa kalapukan. Kaya, ayan, pag pumasok ako sa work, yung may medyas akong putik. Ganyan ang buhay kabukiran. Hangal sa kabukiran. Char. So, oh, tingnan nyo, buti na lang ngayon, hindi siya masyadong maputik.
Andon, yan, kasapaan. So, napapalibutan kami ng kasapaan. Kasapaan, guys. So, hi, guys! After ko pumunta doon sa may sapa, umuwi na ako. So, hindi ko na pinakita kasi sa inyo ang mga tsurba-tsurbahan ko doon sa tindahan. Kasi nangungutang lang naman ako. Wala, shout out sa mga ingay na background ko. Yung baka palaging umiinga. Ano kayang hinahanap? Char! So guys, uy, bakit ba ganito yung camera ko? Uy, wait lang. So guys, that's all for, paulit-ulit. So that's all for this Sunday. Supposed to be, char na supposed to be. So supposed to be, char. Paulit-ulit. So, mag-shoutout sana ako sa mga members ko sa video na to. Kaso lang, napahaba yung video namin ni Papa. Kaya, sa next vlog ko na lang. So, parang kinakat ko na lang talaga yung inedit ko na lang tong video na to para lang ma-attach ko dun sa shoutout sa mantika nga gagisa. Kainis talaga yung pag mag-vlog ako. Ang dami bang ano? Ang daming sagabal. So, guys, yun lang. Pasensya na kayo sa mga, kahit ano na lang mga pinagsasabi ko, kahit ano na lang pinag-i-insert ko. Kaya, wag nyo na lang ano, wag nyo lang problema ko na to. Paano ba? So, yun na nga. So, thank you for watching. So, mag-e-end na ako. Ulit. Sorry no. So, thank you. Nagproblema pala ako kung ano i-title ko. Hindi man marunong ako mag-Tagalog. Oh, may baka na naman na background. Ay, nako. Nagproblema ako kung anong Tagalog ng magsakop ng puluan. A day with Father Dear. Charot. So, sa next video na lang akong yung ginawa kong shout out sa aking mga members ay sa next video. Maghanap na lang din ako na idagdag ko doon. Para lang may ano, kasi medyo humaba na yung chika-chika ko ng mga walang kwenta. So, doon na lang ako sa next video mag-shoutout ng aking mga maggaganda at mababait na members. Char! No. Huy! Ano ba to? Na video naman. Uy, hindi man ako. Kaya ito bang magbibideo tayo na tayo-tayo lang? Wala talaga. Hindi tayo ano. Yung mga behind the scenes masasali. So guys, thank you for watching. Please subscribe my channel Hangal Girl and click the notification bell para updated sa lahat ng kahangalan. Bye for now. See ya! 君の虜になってしまえばきっと